Kasalukuyang isinasagawa mga katsapsoy ang isa sa pinakasikat na tradisyon tuwing may kasal, ang Ado Dance, kung saan ito ang pinakaunang sayaw ng groom at bride bilang mag-asawa. Panahon din ito pamabigyan ng pagkakataon ang mga ninong at ninang at mga naroong bisitang dumalo upang makapagbigay ng alay na pera para sa bagong kasal. Ang pamilya ng lalaki ay magsasabit ng pera sa bestida ng babae, samantalang ang pamilya naman ng babae ay magsasabit din ng pera sa damit ng lalaki. Welcome back mga katsapsoy to my channel, and for today's video, narito na ang pagpapatuloy ng part 5 ng kasal ni Riel and Yoriza dito sa Barangay Binantiklan, Lawang, Northern Samar. Kasalukuyang isinasagawa mga katsapsoy ang isa sa pinakasikat na tradisyon tuwing may kasal, ang Ado Dance, kung saan ito ang pinakaunang sayaw ng groom at bride bilang mag-asawa. Panahon din ito pamabigyan ng pagkakataon ang mga ninong at ninang at mga naroong bisitang dumalo upang makapagbigay ng alay na pera para sa bagong kasal. Ang pamilya ng lalaki ay magsasabit ng pera sa bestida ng babae, samantalang ang pamilya naman ng babae ay magsasabit din ng pera sa damit ng lalaki. Pagkatapos ng kasal, ang perang malilikom sa unang sayaw ng bagong mag-asawa, gayon din ang perang makukuha sa mga gala ng mga ninong at ninang at iba pang mga bisita sa kanilang pagsasayaw, at ang mga regalo ng iba pang mga bisitang pera ay iipunin at magiging puhunan ng bagong mag-asawa sa kanilang pagsisimula ng kanilang buhay may asawa. Sandali mga katsapsoy, nagugulo na ako. Ba't kayo naghanap ng banig itong tita ng bride? Inaantok na kaya siya? Ito mga katsapsoy, ito, nandito. Gusto lang pala nitong ilatag yung banig para daw hindi masyadong madumihan yung bestida ng bride. Ayan. Akala ko matutulog na yung tita ng bride. Ayan mga katsapsoy, dahil wala namang banig, sako na lang yung inilagay. Kahit papano, hindi na masyadong madudumihan yung bestida ng bride. Ayan, madiskarte talaga. Dito sa Northern Samar, masayang nakikibahagi ang mga tao sa tradisyong ito tuwing may kasal. Isang karangalan sa kanila ang maging kabahagi ng pagsisimula ng buhay mag-asawa ng bagong kasal. Siyempre, ako rin magsasabit rin ako ng aking alay na pera sa bagong mag-asawa. Alangan ba namang sinabi ko kanina na nakikibahagi ang lahat tapos ako hindi? Ayan. Pero 20 lang yung ilalagay ko. Ayan, kinuhanan pa pala ako ng video ng aking pinsan habang ako'y nagsasabit ng aking alay na pera. Nako, makikita tuloy na 20 lang talaga yung inilagay ko. Hindi pangkaraniwan ang araw na ito para sa bagong mag-asawa na sina Riel at Yoriza, dahil kahit maulan at kahit maputik ang venue, ay tuloy na tuloy pa rin ang kanilang kasal at ang kasiyahan ng mga tao ng kanilang pamilya at mga kaibigan.
kailangan lamang ay hindi makapagsayaw ng maigi ang dalawa dahil hindi nila maigalaw ng maayos ang kanilang mga katawan dahil sa sobrang putik ng lugar. Magkagayon man ay bakas na bakas pa rin ang kasiyahan sa mga naririto at lalong-lalo na sa bagong mag-asawa dahil sa wakas ay natupad na rin ang kanilang pinakamimithi ang sila ay mapag-isang dibdib. Ayan mga katsapsoy, habang isinasagawa ang ado dance ay patuloy pa rin ang kainan at kasiyahan at narito ang mga namamahala ng pagkain. Sila po yung mga namamahala, mga taga-barangay Bunglo po sila. Ayan, mga ganda. Kaso nga lang mahiyain. Hoy! Hi! Nako, mga aaluhin ng chapsoy. Ayan mga katsapsoy, tapos na yung ado dance at isa ako sa mga humihiling na sana ay ipagpatuloy ito. Napakagandang tradisyon, ipagpatuloy ito ng mga susunod na mga henerasyon para mapanatili ang magandang tradisyon ng Northern Samar, actually ng buong Pilipinas. Napakagandang tradisyon ito. Thank you for watching mga katsapsoy. Abangan ninyo ang last 2 parts ng kasalang Riel and Yorisa para complete ang kwento ninyo.
kung gaano kaganda yung kasalan dito sa probinsya ng Northern Samar. Okay, we would like to request the best man na may the honor to please remove the veils from our newlywed. Hi-and-best mga sa may the honor. Mga katsapsoy, tingnan ninyo para alam lang ninyo kung gaano talaga kaputik yung lugar. Ayan o, kailangan na lang ng binhi para makapagtanim ng palay.